Guys, ganito po yung pagtatanim ng kamote. Ayan, ganito po kami magtanim ng kamote. Ito, ganyan siya oh. Pagtitingkupin yung puno, yung pinakapuno niya. Tapos, maghuhukay, tapos ilalagay mo yung kamote. Tatakpan mo ng lupa. Ititira mo lang yung dulo. Yan. So ito na nga po guys, yung aming itinanim after 1 month. 1 month na ata to. Ito na po yung mga itinanim namin na gabi. Ayan, may mga dahon na. At saka dito sa unahan, ito po oh, gumagapang na yung itinanim kong mga kamote. Itinanim namin ni mother. At saka marami na rin humahabol na mga damo. My gosh! Mag-ano na naman kami nito, magbubunot ng mga damo. At saka ito po yung mga itinanim namin na ibang mani. Halo-halo na yung mga tanim dito. Ayan, at saka doon sa kanto, mga kamuting kahoy. So, ayan po. Ayan. Kamuting kahoy yung aming mga itinanim dyan. At saka yun, sa dulo, kamuti pa rin. Nakikipagsabayan yung mga damo. Marami na naman damo kaming bubunutin dito. So, ayan po guys. Diba, pinakita ko na po sa inyo sa mga naunang video yung simula ng pag-prepare namin ng pagtataniman hanggang sa ito na. Ayan. Doon sa kabila, meron na naman kaming ginagawa. Nag-aararo naman kami ni Cocinero Hardinera at kami ay magtatanim ng pinya. So, ayan po. So, ayan po guys. Thank you so much for watching. Maraming salamat po sa lahat ng nagsusupport po sa amin. Let's ko lang po shout out sina Sis Ina, kapatid Panalo, kila Madam Cascade, Sis Myrna, Sis Lani, kay Sir Bert na lagi nakasupport, at sa iba pa po kay Sir Brad na laging nakasupport din po kapag kami ay magla-live. Maraming salamat po sa inyong suporta. Thank you so much for watching. Ayan, God bless po everyone.